What's up guys? So ito, nagluluto tayo ng chicken poppers. So ayan, naglagay tayo ng ginayad na chicken, maliliit ng breast. Nilagay natin sa isang harina, nilagyan natin ng itlog, harina, paminta at saka asin. So ayan, naglagay tayo ng harina sa isa pang lalagyan para doon natin i-cook ang ating chicken cubes. Ayan, isa-isa natin para mag-cook lahat, no? Tsaka hindi magdikit-dikit yung mga parte-parte. So ayan, dikitin lang natin sa ating mixture. Halo-halo ko para hindi sila magdikit. So ayan, nilagay na natin lahat. So ayan, nilagay natin, halo-haloin natin ng maigi para mag-coat lahat at isa-isa lang natin sa paglagay mamaya. So ayan, naglagay na tayo kanina. Ayan, isa-isa pa maglagay para hindi sila magdikit. So ayan guys, ayan, pala konti yung oil natin ginamit para hindi masyadong oily, no? Masyadong kuha siya ng oil. So ayan, inisesa ko siya inuulo para hindi dumikit. So ayan, lutuin lang natin hanggang maging golden brown at pagkatapos ay hanguin na natin. So ayan, hintayin na lang natin maging golden brown. So ayan, inahalo-halo ko para maging even yung pagkaluto niya. So ayan guys, nagdagdag ako ng isang fuse oil na ginamit din nung pagluto natin ng sa previous vlog natin na fried chicken. So ayan, tuwin lang natin ng maigi para mag-even yung ating chicken poppers. So ayan, napakasarap yan guys, try nyo sa bahay ninyo. So ayan, yun lang ang ingredients natin guys na ginamit. So ayan, diba, sarap. So ayan, malapit na mag golden brown. So ayan na guys, ayan, nag-change position tayo. Naglagay ako ng light para mas lighter yung video natin. So ayan, mahalo-halo ko lang hanggang sa maluto. Ayan, ayan, hanguin na natin guys, napakasarap yan. So ayan guys, may batch 2 pa ito, no? So ayan, so ito na yung batch 2 natin guys. Ayan, yan. Okay, isa-isa ko talaga yan guys para hindi sila magdikit-dikit. So ayan, okay, after nyan guys, no, matapos nyan, huwin lang natin and i-drain natin yung mantika para hindi siya maging oily masyado, no? So unhealthy yun sa ating katawan. Kailangan pagkain natin is less cholesterol, no? So ayan guys, habang niluluto natin yan, shout out sa lahat ng nanonood ang aking vlog. Support naman tayo. So paki-like, subscribe and comment, share na rin yung ating videos. Then rin yung sa ating Facebook page. Pag-follow na ako sa aking Facebook page para sa ating at sa aking page na lumalago na. So paki-check sa Facebook, Pinoy ASMR. So ayan guys, nahango ko na guys. So ayun, tapos na. So ayan, ayan na siya, diba, ang sarap. Wow, yummy. Thanks for watching.